Formal nang binuksan kaninang umaga ang Ibalong Agri-Trade Fair sa labas ng isang mall sa lungsod ng Legazpi. Nanguna sa pagbubukas ang City Agriculture Office kasama si Mayor Hisham Ismail at ang mga konsehal ng lungsod na sina Charlton Lahara, Ismael Buban IV, Lau Beltran at Alan Ranyola. Bahagi ang trade fair sa isang buwang pagdiriwang ng Ibalong Festival na opisyal naman nabubuksan bukas, Agosto 22. Ayon sa alkalde, magandang pagkakataon umano ito para kumita at mas makilala ang mga produktong tatak albayano. Well, syempre po, ako po ay masaya. Nagpapasalamat kasi sila po ay nag-participate sa ganitong klaseng event. And syempre, this is to showcase their agricultural products. Kaya salamat po sa kanila at asahan po nila ang sa ating patuloy at napagpalakas at pagbigay ng iba't ibang programa para mapalakas po ang sa kanilang agrikultura, ang sektor ng agrikultura. Dumalo sa trade fair ang 16 na exhibitors gaya ng Juboken, isang organisasyon ng mga coconut husk producers sa Kamalig Albay, at ng Rural Improvement Club, isang organisasyon ng kababaihan na gumagawa ng iba't ibang produkto tulad ng dried laing, honey, peanut butter at iba pa. Bali po ma'am, ito pong yung sa palakang sa Juboken, galing po siya sa coconut husk. Lahat po siya made from coconut husk. Tapos, po siya, ma'am, yung sa planting medium. Meron po din kaming, ma'am, sa soil erosion. Sa city government po, thank you so much po sa mga ganitong opportunity. Kasi napakalaking tulong po sa mga local products, manufacturer po. Ako po, manufacturer from Albay. Ang laking tulong po sa family, sa mga friends, sa mga na-mentoran ko. Alam mo po, yung mga dating mga ex-OFW na nagbibigay ako, nag-i-inspired ako sa kanila kung paano magkaroon ng negosyo na sabi ko nga, iba kasi yung dumadating na pera kaysa umiikot na pera. Ayon kay City Agriculturist Sheila Nas, binuksan nila ang trade fair hindi lamang sa local farmers at SMEs sa lungsod, kundi maging sa buong lalawigan. Ito pong agri-fair na ginaganap ngayon dito sa Ayala Mall, para po mabigyan ang ating mga farmers na mag-display ng kanilang mga local products. At saka din yung mga consumers maka-avail din ng mga affordable and lower prices na galing po o tanim ng ating mga farmers and fisher folks po. Magtatagal ang trade fair hanggang sa September 6, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.